Inangarod ng rugyan, nga ibansa na ti pakasalitaan ni Diego, nga napoluan, ti anak ti Bulsek. Sagudahin nga ron ti pakasalitaan ni Diego. Dear Manong Nemi, mabutbuteng kami kininanang ko Manong Nemi kaday di nga rabii. Tapi nanawan na kami dalulo kinilula tanapanda na kidungaw ket umyanda sa jay na pananda. Wen, dududwa kam nga nabati dito'y balay Manong Nemi, balay nga panagkalanmet. Nga madakam namin iti nasilsil nga paset iti barangay mi. Ubingak pala iti Manong. Ket ti ubing alalisto nga buteng. Ninanang Manong Nemi may isa nga bulsek. Ini pagamuam Manong Nemi ta adda nagkaradakad Manong Nemi iti sangot ti balay mi. Alam, napabaring ko asa. Nang, ano tayo jay? Nadasamat umay magbutbuting ka na tanak. Diego anak. Nanda napay nga awan dalulo kini Lola. Uwing nga ron anak. Sakit ure al-al daw kat sana ka makakita anak ko ta maisak nga ron nga bulsek. Injak mo nga ron kayat nga mapan kitaan. Di manin. Ningata Rambo nga aso. Napanan na nga ta. Api hang taol. Baka nagbalog. Kasat aramid na no ka ti al-rabi. Papanagaram anak. Ano taramidan ta? Ang mga ano talaga nga damayat amang sarek ka na tatoy. At dalamang dagran ka na ta. Diyos ko. Asin no peti. Mairuruman. Adadapay ka mairuruman. Talagang damang butbuting ka na ta. Nanang. Nataramidan ta. Garga. Tatawagak ni... Sino tawagan niyo? Ni uncle mo nga Dudong. Tay kasinsin niyo? Mabiglahan. Alag ti cellphone ko. Napanan ti cellphone ko na ya. Dito yun eh. Dajay ni Rambo. Dimtekan ni Rambo anak. Tataulan nan data. Manglukloko ka na ta. Talagang ada manglukloko ka na ta anak. Sige tawagan yung oro din ni Uncle Uncle Dodong. Sige, mabiglan. Hidayal ko na, anak. Kabisado yung mati cellphone nyo. Natagriring. Simong bata. Hello. Elma. Isa kang nagpeso, Manong. Kasla ka lang mabutbutin. Dududwa kami kini Diego ang anak ko dito balay. Tanapan nang idungaw datatang kininanang. Kabagyan ni nanang nagbinatay. Umay mangbutbutin ka na kami, Manong. Pangasim man lang, kasin. Umay ka man lang dito yung masangom. Sige. Huwag ka na sa daglaan. Listo lang nagpatry aktivator. Itugot ko na ito yung computer ko. Irapin ko ito mangituloy iti sururatek nga sa laysay. Sige. Sige nga. Sige, Manong. Ni Uncle Dudong Manong Nemi ket kasinsin ni Nanang iso ti may sa mga saksakit kada kami. Wen, ket may sa kano nga manurat iso na, Nanang? Manurat iti radyo, scripted drama. Sino ka na iti dengdenggam ng drama no ko, susurat na? Wen, pinagsusurat pa iti banawag kada liwayway. Gaya, sumatipagsapulan na panagbalin na manurat. Urayan ta na, Uncle mo nga Dudong. Urayan ta. Kat barbarin mo kayo umiyan dito eh. Sabi ko man to umiyan tapno. Santan nga agbuteng. Aging ka Manong Nemi nga nangigbin ti ungor ti motorsiklo na Uncle Dudong.
Nang sarting beten manunemi ni Rambo ng taol kapatamalasin na ng Uncle Dudo. Hindi mapangko ilok at tirida manunemi. Diego, Uncle, tumanong kayo. Sige. Ito dumtay nga kadada na sripat-patak nga tataulan ni Rambo. Nga isulakid di tayo dyan. Di umay, mangbutbuteng ka na kayo. Malasin nyo, Uncle? Kasalasaan. Nga mamuklatan no sino. Kumusta ka? Elma, kastoy, manong. Hanggang makakita at nabulsa ka karon. Alawanan ti pagdanagan nyo. Hindi ka maturugan ta adela ikam kamakam ko nga isurat. Itimplang nga ti kape. Kasin, alaman nga ron. Siyaklatan na lang. Siya ko nanak. Kabisadok med na to'y balay. Iti kusina, ti salas, kinit kwarto. Agel, nalaing ka nga manurat. Amat naman ko na nga nalaing. Ambisyon kong dito, manipo di obing kapay. Makinilya pala ini. Kita computerin. Laptop. Surusurat tumatag ang laptop. Alamin di kahit mo pagbalinan. Ito nagbasa ka ni ti college. Kabay lang nakatapagbasahan ni nanang ito na bulsak. Samat siguro kaya't nalulokin ni Lula. Nga tibang pabasa kanya. Nilang lulo timang ipatpatag ka na kami kininanang. Ni Lula, sila isupit adad na nga mangiruruban ka na kami. Nasagit kami tinakim na iti napasamak kini mananang mo. Bulsak lang arudan. Ginundawayan pa lang na sino alalaki tinang gundaway kang kuwana. So nga nagsikog, kat inyanak na ka. Siya nga anak ti man sa nga bulsak nga ina. Ano nga tatanan niya gamasakbayan ti kaskanyak, Uncle. Aw mati amo nga trabaho ni nanang ko. Makapagluto, makapaglaba, makapaginaw, makapagkaykay, makapagdalos. Yung mga nangarati o ubra ko mga trabahuan, ti may sa nga bulsek no, mapanagtrabaho nga mangged ko ma. Ada pamuspusan. Ada eskwela nga mabaling nga, maisarek kapag adalan. Nagraduar mo ti high school, ni nanang mo. Amo naman surat, agbasa. Ti klase nga pagbasa, di kiti bulsek. Bayam, ta isurok to iso nga agaramat ti computer. Na, makakaramat ti sa ang bulsek ti computer. Uncle, ada pamuspusan nga ron. Ada may upload nga application tapno iso ti usarin iti bulsek akas kang kuana. Ipaadal ko lang, ipakarawak lang kang kuana iti ko. Kipad, anya ti bulsek, anat upenen na, kalbasan na, no, madlaw nang nga na-openen, no, anya di kita i-type na. Amo naman tagsurat. Baka susurwag agbaling nga manurat ni nanang mo. Baka maandang ka ti bulsek nga ina, nalay nga manurat. Ay, anda ka di kakasta, Uncle? Wan, tamom, lagi tayo hanga makakita, adadamit na sumidap ti panunod na. Dumada kiti successful nga bulsek. Nagiti nalay nga kanta, nalay nga tukar, na composer, writer. No, makakita ka na kita single band nga o matendar no, arkilaan di kita agpasken. Kaduan na nga bulsak di kita nalay nga agurgan. Siya. Kas kininanang mo. No maisuro lagi dinanang mo. Agbalintubat nga nalaing nga writer, nagsurat ti drama, isunod magsukat kanya. Nang-amin ni nanang daytang imbaga ni Uncle manong nami iditag sublin dito. Ayan mi inted nanti tinampla ng kape ni Uncle. Dito yung kape. Anong? Sige. Sige, dita nga ibabang. Okay, kasta. Nangit ko natin bagam kini Diego nga anak ko. Anong? Matulungan na ka di. No interesado ka lakid di. Mano ka di ti makwarkwarta ti may isang writer. Nababamat lakid di
Depende no kasano iti kaado di iti maitid ka nga drama nga suratan to kas pagarigan. No makasursuro kan, i-recommender kan to. Iti estasyon ti radyo nga pag-araramida kiti drama. At upat nga sursuratek no itid kuntukin ka dua. No makasursuro kan ton, di mayat. No mamundaan talaga nga nalaing ka, napintas ti script mo. Di ore no, ikanta ka ti innam nga drama. No innam nga drama ang isurat ko ti may nga lawas. Natakal ti kwarta, kanta ka la. Ala, kambaylag no kan nga pagbasayan ni Diego iti college, ito ang college suna. Uwan, saan mo lang nga ti radyo nga mabali mo pagsuratan. At dumating iti magazine, na naroon na itan. Di ba nga ramid ka ti page mo, iti Facebook, iti YouTube, mga ramid ka ti channel mo dyan. Iti, bali mo ti content, bali nga vlogger. Alaman nga ron, manong, isurunak please. When, anusang kasuruan, kaya mok nga masidap ta panunot mo. Digidikas ka na kayo nga bulsek. Gabutasan kayo makakita, dadi utek yun taguret, imagination. Amon ti may isang writer, nalaing ag-imagine. Ya? Kato na, timunang ano ka, asurata kong gati, biyag ko nga bulsek. Ni Diego nga anak ko, ti anak ti bulsek. Manong name na ikanak itinamnama. Nga ore no bulsek ti inak, ngam no kas pagarigan ta makasursurun to, itikas iti araramiden ni Uncle Dudong, ket siyempre, agbalin to kasikat. Nga itiligodan nga may sala nga bulsek isuna, ken may isang disgrasyada, manong name, ket kabailan na timang biyag kanya, kabailan na timang paadal kanya. Simang pet manong name, dalulo kinilula, idi ta kabigatan na manong nga dapay laing ng Uncle Diego. Dagamat gayam nito eh. Diego, gusto ng peso. Gabot gusto. At timawag ni Elma, ti ina ni Diego, at mangbutbuteng kada kuhada. So, mo ikaw kinadkadwa ida. Nalasing ko. Nasino ti nang butbuteng kada kuhada. Sino ko ma? No nalasing mo kas pagarigan? Kinunamit manong name ni Lula. Parang mamante ka na kita nga ginangaon sa serbina. Anang, saan mo ko na tigastan? Abay ko na yung ngaon sa serbina. Anak yo ni Elma. Anak ko nga bulsek. Ngaon sa serbina. Bulsek lang arudan. Pinadisgrasya pa'y. Nagramang ka na anak na. Apay ayang, kasta ti panang tratar mo ka na giti akin na bakit? Awan basbasol na giti akin na. Ay! So na kindi, paling nga mahalas ti biyan. Kakaiso na lang arudan nga anak ta. Bulsek pa'y. Ano nagayayatan ti kasta nga kasasaad na. Sigaman kindi. Baka saan nga nagan-anad idi. Inawam isuna. Iso nga nagbuling nga bulsek ka na yan ha. Sabing tayo na pagsalatanda na. Tinasikain kit imay ka, dudong, nga nang bambante ka na kita gina. Masalusod ko man. Manong. Apa ka? Kastalayan ti. Panangiruman ni misis mo ka na kita gina. Mismo anak na, apo ko na pa. Kaya naman tadyak kayat kang kuha na. Hoy, saan nga sakti pagsasalitaan nyo? Kinapudno na. Kahit may paikid din nga talawin ni Suna. Na? Tumalaw kayo? Pamanan nyo? Si Mo, dinakbutbut ka nagasta. Kabaylak tagbay mesa. Ada kita lawlaw di kiti kabagyak. Gusto ko na kabagyam. Gabutan ni Belen nga kabsat mo. Ni Manang Belen nga kabsat mo.
itinakita kidrabi nga nang butbuteng ka na kinagina. Kasta, amos na kayo ng kapsat. Dakay nga kapsat, iti mangirurumen ka na kitiakin na. Ngayon natin mabaling kayo magkakala kayo. Isang sakit ko ida, tultulungan kita. Mas makita yun, adak dito, tapos siya tipagpatpatulungan ni Elma, lukas na problema na. Surusuruak ng computer ni Elma. Tapno di kasta, ket horrible sek, maipaniknik na, nga adamat talento na, adamat abilidad na. Saan yung ikos-kuspili na kakanayon? Ket no adantong trabaho ni Elma, kabaylan ng tumatan ng kantinaran niya kamasakbayan, di anak na, nga ni Diego. Ti inaabol sek, may kanatiran niya kamasakbayan, di anak na, yak mamati. Gabuti kasta nga aramiden ni Lula Manunemi nga saan nga kanunungan ni Lolo, saan nga kanunungan ng kiltutong. Dito di ka po na no apang ididedimat lang nga aldaw ket nang ikideng ni Lolo. Kaya rumatan na kiti gamit siya, nga gina. Tapanawan tayo dito nga balay. Hanga sa tibut-but nyo, handa ka but-but ngayon. Ngayon abot na kastubat at talaga ti ugalim. Agpadpada kailang agkapsat. Kinibilen. Nangigbumat. Nga ni, dudong kita ni Belen, tinakita na, nga, nang but-buteng kada kita kinaitrabi. Ay, nangig ko na tanagang ko Ayong, apiram-raman nyo tinagang ko. At ito ni Dodong, ipag, nga mangipanagnak nga itrabi kit binut-buteng mo di kita kita. Ano ko matmamaniknak na? Abos na kayo nga kamsat. Kit irumen nyo launa, di kita kina. Anyat, mas basol na kada kayo. Kinapay ka sa ugali yo. Pumanaw kay Gindino talaga kayo yun, di pumanaw. Kit adamat gayam na to'y manurat ko no. Adad to'y. Ngisot mag-isakit ka na kita kina. Nagpapahada kayo amin. Talagang madutugali yung kapsat. Anong? Elma, Diego, ngayon rumbutan na talaga di kita ruwatan nyo. Pero problema yun pag ganan, nalawad yung balay. Sadya tayo amin. Kasi sadya nga isurok, pag isuruwakin ka, Elma, iti pa nagaramat iti computer. Noon niya timbaga ng kaldudong manunemi kit isot na pasamak. Pimanaw kam nga rod, manunemi ti dayta nga balay, nga hindi pala dapuot ko, kat nairuruman kami nga agina. Babayin kini Lula, ken kastamatan kini Lula Belen. Dikit agkapsat manunemi. Ditoy, baro nga pagyanan mi, manunemi, napimbintas ti kasasaan. Oh, dito'y tayo. Dito ti computer shop ko. Dito yak nga agsurat. Nukasta nga dumten ti schedule ko. At damat extra nga laptop ko. Just in case nga ag-trouble ti baysa. At dadagos nga usarek reserva. Dito ti usarem. Kaya, Elma, kinuna ni Uncle Dudong kininanang manong. Rogyang kanto no malpas pangal daw. Rogyang kanto nga suruan. Katsyak nga rodang kel. Kat mabalim mo ito matasip-siputan. Ang ti isurok kini nanang mo akit makapag-computer babayan iti i-upload ko ang application para ka iti bolsek. Sika akit data natural nga kung nga maususari iti usarem kaputa makakita ka. May moving ka pa lang. Nagrador ka pa lang elementary ka na high school. Uno kabayatan to agbasbasa ka high school, walim kanton nga ipaadal makasurusuro agaramat ti computer. Basta ka namit, agaramat kayo tumat ti computer no dakit high school. Uri pa iti elementary uncle. Tapayin computer nga na skill maraman. O sige. Ni manong si mo,
Si kalabasitan ti mapan mangisagan at panggal daw. Ta, ipakdi di kita na. Dagiti agina, dagiti aruaten da. Dito iti sila dyo agina. Alala, praktisem dito yung pasikot-sikot dito nga balay, ti balay mi, family house mi, Elma, tapos hindi ka sagat makapagtrabaho ka o rebolsik ka. Amom ti papanam, no sa tinoyan ti kusina, sa salas, ti aridaw nga dakkel, ridaw iti kusina, no sa dinatayan ti CR, uret ang problema ti danom ta, damat gripo, ya, nganas ka nagsakdo kayo. At damat dito inumin tayo nga purified, may sakada, alakit no adanton pagsoldo Elma, agad mabalin tayo itong tagtitinulog, iti magastos, iti inaldaw sa pulang. Ikaman kang kamanong, nasihat ka na unay. Maglaki din tanda ka, mga saksakit ka na kami nga gina. Nagkaduwa mi tatan, ang mga saksakit ka na kami. Alam mo, babayan nyo lang talaga iti mangiruruman ka na kayo. Agnagam dan to na ganyan. Ang musta kasi diyan, at talaga ti ugali na ganyan kapsat. Tila amin maas-asao ni tatag mo. Kaya kita, mismo pa nga anak na ka, ni nanang mo. Ngayon din di ka bigbigan. Ibes ko mga sikat kakasyan na, gabutabulsag ka. Ngayon si kamati, ad-ad na nga irumen na. Nakita man nung name, di mang kung ibagbaga ni Uncle kininanang. Katuwin. Tumulong akmet, iti or aramid, iti unag ti balay, katsyak tagdalos pa'y man nung name, iti ruar, kabayatan na sursurwanan niya Uncle Dudong niya nanang nga garamat iti computer. No inakagbasa manong nemi mabati dalulo ken ni nanang dito'y balay da Uncle Dudong mapamatag trabaho da Uncle Dudong iti pagtrabahuan na ng istasyon ti radyo. Kamalaksid manong nemi agsurat agdrama pa. Direktor pa iso na manong nemi. Talaga nga natalento ni Uncle Dudong. Iti eskwela manong nemi close kami met ka ni Susan. Tiago, kumusta ka? Astoy. Kumusta ti anak ti may nga bulsak nga ina? Arigat. Ang ronak at mairuruman kami nga gina. No sinupet rumen kumangipatag ka na kami. Iso dapat adad nga mangirumen. Ngayon no adda mangirumen ka na kami. Adamat na siyaat nga mga asi ka na kami. Kinapudno na Susan. Tinalawan min ni Lola. May masanat sa di balayda. Simurot pa ni Lolo. Kada kami kininanang. Pag yanan nyo natin. Hindi balayda Uncle Dudong. Amo mo ni Uncle Dudong? Dahil napintas ti aramidan nga drama iti radyo. Ay, wen. Amo magso na. Ang dingding ka na iti drama nga susurat na. Kinuyure pa isot director Kimbida. Gusto ang datatang kininanang nagitaramid nga drama. Sursuruan ni uncle ko ni nanang ko nga garamat ti computer. Hala? Mabalin? Bulsek? Mabalin? Karawain na. At no application nga aramatin na. Sa mesa, ni nanang ko, digiti ka nung bulsek akas ken ni nanang ko, nasidap ti panunod na. Datay, nalaingdang imagine. Kat siyempre, no, masursurun to ni nanang ko tayo kwa, agi-script ti drama, mangmangitan tumatan di kiti susurat nga drama ti radyo. Dati ko na ni Uncle Dodong. Talo, aging ga iti mga bulan nga sinursuruan ni Uncle Dodong ni nanang. Aging ga manunemi nga makarami din isuna ti istorya dati pang daily ending. Dati aggibus betlaeng iti may sangal daw. Kat ne, mangmangigmin manunemi tinagan na. Babayan ti panang isurat ni Elma Fernandez. Ala, adanagan mo nanang. Pagtulikotan nga may sakabol sa kanan. Magustuhan na ti script ko. Kat ko na ni Uncle mo Dudong. Ada ka no duha nga agibos nga nobela. Kaya ito da ka no kanyak di duha. Isuratan ti pakasalitaan ta anak. Ti anak, ti may sabulsek na ina. At dugo na nga title Ano nga rin title na kat anak iti bulsek. Basta
ti anak iti bulsek nga ina. Kaya nangasawan anak, sikat ti pakiturungan ti drama. Kaya sa dunong ti pagtungpanan to, kas pagarigan tagibos, kit ko may sakan to ng engineer. Kaya yung kasahon nanang, saan to lang agibos mo dito pakasalitaan nga aramidan nyo, into no, agbalin ako ng engineer, di ang manong atawan doon dyan, 5 years, 4, 9, ala, umabot nga 12 years, uno, sa nga pulo lang at grade 5 ka ba, grade 6 kanton. Plus 4 nga panag high school mo sa 5 years nga engineering course. At itugo na nga nobela Kaya igigmos kong tulatan lang ti ending na may isakan ton nga engineer anak. Adan to parte mat sa Lula. Kaya wala. Di pa ilulam nga pasing. Ay Belen. Tanto pa parte na dyan. Istorya enta, tibugot ng istorya. Data, iti umuna nga nobela nga ramide. Kit pangrugyam nga rod. Kit hindi ko irugig to hindi ko Panangirurumen ni nana nga mismo kanyak. Kabot na may sak nga bulsek nga inyanak na. Dinakbigbigan nga anak. Naging kang karigatak tinaggraduar ti elementarya kan high school. Naging kang nga di pasamak nga ada ng gundaway kanyak. Adi ada ng ramas kanyak. Nga nagsikog ka, idikuan, siyak ba't timpas ngay mo, kuhen. True to life success story. MJ ending na, imagine tultan di ending na, nga sape ko takastandot mapasamak anak. Oray no, may salang atawan nga suratek na diyang istorya, na di ka pinagraduar ti high school, nalpasin di istorya, ngem, di ending na, kastan tumat ti pagbalinam. Kayat mo, tagbaling ng engineer, nanang? Uwan anak, kabutad damat ng pangwartaak, hantay marigata nen. Wen, maitid ko amin nga kayat mo. Kaya, noan yaman ti kurso nga kayat mo, pagadalin ka anak. Pagadalin ka, pagbalingan ka ng engineer, siyak na inam amay sa nga bulsa. Manong nemi noan niya iti bagbaga ni nanang kat isot na pasamak. Wen, sarapaan na manong nemi iti itanda nga islat kang kuwana tapno agsurat iti nobela, iti radyo. Nalaing pa'y manong nemi nga writer isuna iti aksyon. Nagiti kabkabalyong isa nga aksyon. Dadi mabuyboy doon una na manong nemi nga kabkabalyo ang pipinal to. Nangaduan na nga tema manong nemi iti araramida ni nanang sigon matlang tinak panagdengdengik no kasta masang kagdengik ti Sabado ket dagitiya may irurumen nga agbalindan tumet nga isuda iti bida si Jay. Sila kumati may isang lugar ket adda may irurumen nga anak ti magital-talon ti may isang hasyenda. Naranggas dagiti aking kuka ti hasyenda. Naranggas dagiti tauhan da. Ay nga dayta nga lalaki nga bida nga anak iti may isang dagiti trabahador ket nagsursuro nga nagaramat iti paltog, nagsursuro nga nakidinanog karate. Aging ka na nga ison ti mangisalsalakan kadagiti may irumen nga pada na nga may irumen. Kas jadi istorya naman no. Gabot wanted isunan kadagiti pulis na pinagbalindamatan nga mananakaw kada mamapatay agbibiyag isuna ti kabakiran hindi ka mabantayan. Kadsan dyan manong nemi nanukasta nga adag kasapulan ti tulong na patarayan na di kabalyo na ginggana nga may isalakan na nagitay nasken nga may isalakan. Nagsikat na dyan ang drama naman. Hadag idin iti high school ket nalpas idin manong name iti istorya ng imuna saknan ti anak ti bulsak nga ina nga naggraduaran ti kada engineer. Nga nagiti na irurumen kadakwada nagbalindan nga na siya tagbababawi da. Tapagkita daan nga nagiti agina nga bulsak nga ina ken may isa nga lalaki nga anak
anak tibay sa nga bulsek nagbaligi na napintasan tibiyag. Nagastamat na talaga ti ending dito nga istorya manong naming nga nakinsurat nagsipod ta nagsasaruno iti kinamalas ti biyag ni Lula Belen. Dati iti anak na manong nami kat saan damat nga nagbaling nga na siya at dakas kaninana nga na disgrasya, naganak abalasa nga di anak na manong nami kat addabanay na. Awain, PWD nga na yan na. Nastamat ang kini Lula manong nami nagsakit. Kahit damuan ni Lolo, masakit ni Lula, naman na, nagsubli kang kuha na tatno, tariknan na ni Lula. Nga sa taon, iti pa nagbabawi ni Lula. Idada kami kinisusan iti college, manong name engineering mat isuna, adan nagkinawatan tirik namin. Adan relasyon mi. Agyaman maipateg mo tikas kanyak. Susan. Tapos sino ka kuma? Tapno saan ka nga ipateg? Kit nakasaysayat ka. Kin guwapo ka. Siyak nga anak, di ba isa nga bulsek nga ina? Ori man pa'y bulsek ni nanang mo. Nakasiksikat nga nurat. Nakasiksikat na kit isusurat nga drama. Baka no mapampay di istasyon kit agbasa ti script, baka naling pa nga agdrama. Nagbaling nga na pinasti boses na naling nga actress. Mabaling nga kastang kaya kailat na ni nanang. Tagyan di balay. Agarabid latan ti drama. Sa dalatamat mapanijay balay nga mga alaka na kiti script na. As jay. Sa langadaitan mabaling na paging patulod. Iti pa yung istasyon di mga i-print. Ano nga nasken pa nga i-pre-print ni nanang mo. Ipatulod na lantaan sa jay. Truko computer. Tapos na kastakit iji estasyon ni so danti mga print. Kasta mo na talaga ka. Ano dapat nga mo kumsika. I love you. I love more. Ure maano may saklang anak ti bulsek. Ure pa no. Bulsek ka mismo. Hana? Ure na ipada ka kininanang mo. Bulsek ng ina, di impas nga na, bulsek mo. Apo katarigat matlauna yan, anong bulsek ka nga doon nga gina? Aging ka nga dimtingin manong name iti pa nagraduar mi iti college. Naipasami pa yan manong name iti board mi kat nanaanay kami nga engineer kinisusan. Kat kastaw na tiyagragsak manong name ni nanang, kastamatang ka Uncle Dudong, ni Lola manong name agbabawin, nagbalinan nga na siya at orin ang kaya ni Lola Belen. Nadagiti nang irurumen ka na kami manong name kat na siya dan. Gapotaray pa na kirurumen mi. Saan na kami nga binabayaan niya po Diyos? Ad-adda nga na kami, tikin asyanda. Tapno lang iti kasta, ket panagnek mi, kadagiti tao. Nga ori no anak ti may nga bulsek, ori bulsek ni nanang, ngam nagbaling nga nasikat, ganaliing ag-script, ag-istorya iti drama, ken may sakmeten nga engineer. Si bibiyag pa lang dalulo ko ni Lola, ng Uncle Dudong, Lola Belen, manong name, idinto da kami, kini Susan, nag-asawa kami. Nayabay ti balay mi, iti balay, ti family house, da Uncle Dudong, pagigyanan ni nanang, ket nadan kami iti duwa kanak. Anak, manong name, nga masigurado, nga maisagana, tinaran niya, masagbayan na, gabot na kamiag-asawa, agtrabaho ka nga duwa. Dito pagkasalita manong, thank you, tilaing mo nga nang ibasa, ket sabi ko man, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kadagitipada ka nagdingeg, tuwing ano nagyaman nga pagaya mo, Diego. Thank you, met kang ka, Diego, iting ka panaging buray dati pagkasalitaam, itilikodan ti amin, ket nagbalegi ka. Thank you, met kadagiti nagbuya, may naganan da kay manumunusan, basta nagbuya kayo, salamat ka na kayo. Kahit syempre, bumakadak nga ro din,